Nahimong mabuloko ng inaugurasyon sa Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 sa Pikit, Cotabato niadtong Lunes, Abril 29. Kini tungod kay ang kanhi gibantog nga usa ka war zone nahimo ng punuan sa pinakadakong irigasyon sa Cotabato Province ug magsilbi usab kini sa mga mag-uuma ubos sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon Bangsamoro Region. Nasugdan ang proyekto panahon pa sa namatay nga presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. ug nahuman sa ikaduhang tuig sa paglingkod sa iyang anak nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang nahisgutang proyekto dugay nang gipangandoy sa mga taga North Cotabato apan tungod sa way puas nga gera na dilatar kini. Og kagahapon, ang damgo na nahimo ng usa ka buhing kamatuoran. Sumala ni Cotabato Province Governor Emilio Talino Mendoza, dili lalim ang nagyan nga pagsulay aron mahuman ang proyekto. Hindi naging madali ang mga hamon na ating hinaharap, maisa katuparan lamang ang napakalaking proyektong nagmula pa sa isang payak na pangarap. Ang inaugurasyon at turnover ceremonies ng Malitubog Maridagao Project 2 ay maituturing na isang makasaysayang tagumpay na bunga sa pagsisikap na mapaunlad ang produksyon ng palay sa Cotabato at maiangat ang pamumuhay ng ating mga magsasaka na magdudulot ng pagkakaisa, pagkakaunawaan at kaayusan sa ating pamayanan. Inumpisahan na may tayo ang isang dam upang mapatubigan ang mga bukurin sa loob ng mahigit ng 2 dekada. MMIP Stage 1 Project ay nagsimula pa noong June 2006 sa tulong ng National Irrigation Administration. Sa kagustuhan na mapakinabangan pa ng mas nakakaraming magsasaka ang kakayahan at potensyal ng dam, isinulong ang pagpapaunlad at pagpapahusay sa nasabing proyekto sa pamamagitan ng implementasyon ng MMIP Stage 2 noong 2011. Naging posible at nagtuloy-tuloy ang konstruksyon ng dam sa suporta ng pamahalang nasyonal na ngayon ay pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na may pusong puno ng malasakit at pagmamahal para sa ating bansa. One project. Gisay sa usab ni National Irrigation Administrator Eduardo Guillen nga usa sa mga unang gimando kaniya ni Presidente Marcos Jr. nga ipatiwas ang proyekto. Ang proyekto nito ay nakatakdasan ng matapos noong 2015, ngunit ito'y humarap sa mga hamon tulad ng pagbaha at iba pang problema na naging sanhi ng pagkaantala sa pagkumpleto ng MMIP Stage 2. Nang mahalal ang ating Pangulo, ang kanyang marching order sa atin ay tapusin ang manakabimbin ng mga irrigation project ng NIA. Kaya naman, isa ito sa mga una kong binisita noong nakaraang taon. Nagipag-usap ako sa mga residente, beneficiaryo at NIA project employees at pinayuhan kong magipagtulungan sa Philippine Army, Engineering Battalion, of course, ang provincial government at iba pang LGU at stakeholders para matapos ang proyekto sa lalong madaling panahon. At sa awa ng Diyos, narito tayo ngayon para pasinayahan ang MIP2 na tiyat na makakatulong sa ating mga kababayan dito. At ngayon, Sa iyang mensahe, gipaabot ni Presidente Marcos ang iyang kalipay kay mapusta na sa mga mag-uuma ang irigasyon nga dugay na nilang gihandom. Ako po ay nagagalak na makibahagi sa inaugurasyon ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 o MMIP2. Dahil magbibigay ito ng patubig sa halos 10,000 hektarya ng lupa na ang area na yan ay mas malaki pa, higit ng 2 beses ang buong lungsod ng Maynila. Ang MMIP ay pwede rin tawagin mas malaking irrigation project. At hindi lang mas malaki, mas maganda pa. At kung dami naman ang benepisyaryo na susumahil, higit sa 4,000 magsasaka ang makikinabang nito. Ani nila ay sasagana, buhay nila ay gaganda. Nandyan yung ating ibang sa ating ng mga representative ng mga farmer leader. Ito po ay para sa inyo. Yan ang ginhawa na dala ng patubig. Kaya naman, ang kanal ng MMIP2 ay di lang agusan ng tubig, hindi lang daluyan ng buhay at bukal ng pag-asa ng ating langit. Without water, there are no farms. Without farms, no food. No food, no life. Therefore, water is life.
With this comes another fundamental truth. Without water security, we cannot have food security. Ang tubig ng irigasyon na ito ay hindi lang bubuhay sa ating pananim. Ito rin ang didilig sa kapayapaan ng ating binubuhay, sa demokrasyang ating pinapalago. Ang patubig na ito ay hindi lang magpapalaki ng ani ng palay, mais at gulay. Ito rin ay inaasahan magbubunga ng matamis na pag-unlad at matitikman ng lahat. With this irrigation project, the land will become a fertile field of grain. It will bring many bountiful harvests, nourish many families, and ensure their children will get their fair share of progress. It will put food on your plates so that people may share their blessings at the table of feast. This irrigation will water not only the crops that we grow, but the peace that we want to take root in this land. Because peace and freedom must be tended and watered as well. Only then can we be assured that it will flourish and bear fruit for all. So it is not only an agricultural project. It is a major infrastructure for peace and development as well. Kaya saludo ako sa lahat ng mga nagsikap upang agad na mabuksan at mapakinabangan ng ating mga kababayan ang MMIP2. Nagpapasalamat ako sa NIA at sa suporta ng ating local government na ating mga uniform personnel na talagang ay nagkaisa at sama-sama ay ginawa itong proyektong ito. At yan po ang aming tinatawag na whole of government approach. Ibig sabihin, hindi lamang isang ahensya ng pamahalaan ang magtatrabaho sa isang project. Lahat ng kailangan na departamento man o ahensya ng gobyerno, lahat ng kung kanino tayo nangangailangan ng tulong, sila ay kasama sa project. Kaya buong gobyerno po ang nagsikap upang ito ay mabuo. At ang tagumpay na ito ay nagpapatunay sa determinasyon ng inyong pamahalaan upang tulungan ang ating mga magsasaka at palakasin ang ating sektor ng agrikultura. Sa iyang pakigpulong, si Presidente Marcos mingon nga ang Malitubog Maridagao Project dili lang maghatag og tubig sa mga umahan sa Cotabato ug Maguindanao provinces, apan mohatag usab kini og kalinaw ug demokrasya kay giduso sa administrasyon nga dapat maundang na ang panagbangi didto sa nisgutang lugar. Sumala ni Marcos, ang Malitubog Maridagao Project dili lamang usa ka proyektong pag-agrikultura kundi usa-usab kini kadakong infrastruktura alang sa kalinaw ug sa kalambuan. Ang proyekto sa irigasyon gilauman nga mosupply og tubig gikan sa 10,000 ka hektarya nga mag-uma sa Pikit ug Alyosan sa probinsya sa Cotabato o sa Pagalungan ug Dato Montawal sa Maguindanao nga doble ang gidakon sa syudad sa Manila. Kapin 4,000 ka mag-uma ang gilaumang makabenepisyo sa proyekto. Apil na niini ang mga kaning miyembro sa Moro Islamic Liberation Front nga karon na disturbo tungod sa epekto sa El Nino phenomenon. Ang yuta sa North Cotabato tabunok ug abunda sa naturales recursos, apan tungod sa gyera wala kini molambo sulod sa pipila na kadekada. Daghan ang kinabuhi ang nakalas tungod sa gyera sa nisgutang lugar. Duyog sa iyang opisyal nga pagbukas ng hinaut ang katawan sa Cotabato Province o sa Bangsamoro Region nga ang paghatag og tubig mamahimong tulay alang sa kalambuan sa tanan o magpatigbabaw ang kahusay ug kalinaw alang sa nisgutang mga probinsya. Edith Caduay, News 9 Philippines. Stay safe!